today. So, mayroon tayong ganito. Para hindi tayo magutuman. Uy! Bumili din ako guys ng butter. Of course, ang aking kapatid. Ang aking kapatid. Ayan yung aking mga binili for today. Ayan. May tokwa tayo. Organic beans core tofu. Saka fish tofu. Ayan guys, sakit ng ulo ko. Ayan. Lagay ko muna siya sa fridge. Okay, sarap naman ng may nagmamahal. Ayan yung aking mga binili. Saka may mais tayo. Ayan. Dami ko guys ligpitin. Sinsya na kayo. Ayan. Wala tayong music today kasi ayaw ni Lolong maingay. Guys, yung aking grapes. So, ang aking mushroom. Saka kamatis. Ayan. Sinong relate dito? Panglagay sa karni. Buwang na naman ako guys. Ayan guys. Siyempre maglalaga tayo ng mais. Gamot sa gutom. At saka may celery tayo. Ayan guys. May bean sprout tayo. May mali tayong kamatis. Mostly guys organic naman ang binibili niya. May radish tayo sa pang-ano ng karni na din. Nandito guys ang lolo ko. Ayan. Ayun, maingayan. Saka ito. Maganda to guys. Igawa niyong juice, magasarap to. Ang palakas ng immune system at saka pineal. At saka mayroon din tayong carrots. Ayan, may ano tayo, may large. Ito large din. Ito medium. Pasaway talaga. Si Jen. Saka mayroon tayo. Ayan, no? Pang ano ng juice. So, ilagay natin dun sa kabila. Broccoli. Sino mga mahilig dyan sa gulay? Shout out naman sa Team Dutdut. Sino mahilig dito? Kalabasa.
At saka yung lemon namin. Ayan. Yung mga binili ko guys. Avocado. Ayan. Marami na akong gulay. Okra. Saka condensed milk. Mayroon tayo panghalo sa itlog, parsley, organic spinach, of course ang sitaw, another okra, lemongrass. Ang daming gulay for today. Kunti lang yan guys. Mamayang gabi, mamimili pa kami ng mga dry goods naman. Yung mga kailanganin namin sa paglaban ng damit. Ano nga tawag dyan? Bili pa kami ng shampoo. Bili pa kami ng detergent. Mga dishwashing liquid, diba? Ayan, dalawang batch na kami namili. Pangalawa na to. Mamayang gabi pangatlo guys. So, kaya ayan, kailangan tayong malakas. Ayan guys, huwag pong kakalimutan si Gem Vlog. Napasaway. Ayan yung mga aking binili. Sa harapan ko ang dami-dami guys. But ito ang I love it. Saka ito. Masarap guys magluto pag maraming lulutuin. Pero pag walang lulutuin, nakakatamad magluto. So, papasalamat din po ako guys. Kasi kahit paano, kahit kuripot sila sa pera, hindi naman sila kuripot sa pagkain. Lalong-lalo na po, yung amo ko, nakaswerte ako ng mabait na amo guys. Kahit kuripot sa pera, hindi naman kuripot sa pagkain. Kung ano po yung kinakain ko, yun din, kung ano yung kinakain nila, yun din po yung kinakain ko. So, ayan. Kahit naman ako hindi sinwerte sa ibang bagay, maswerte naman po ako sa aking amo. Ayan, kahit medyo pagod tayo guys, huwag natin pababayaan yung sarili natin, uminom ng mga pangpalakas ng katawan. Ayan. Kasi kailangan natin yon. Kumain tayo ng maraming gulay guys, huwag karne. Yan. Kasi yung gulay, pampalakas ng immune system natin. Lalong-lalo na yung mga pagkain pala natin, yung mga gulay natin. Ugasan natin ng maayos guys. Kasi may mga spray ito. Ayan, kaya binibili namin yung organic na gulay. Wala ako guys, boses na. So, ayan na po. Thank you so much sa inyo sa pagsusuporta. Lalong-lalong na po ang Team Dot. Team Walang Adresan. Thank you so much sa inyong lahat. Sa ating mga YT friends. Mega love shoutout na lang po sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta sa akin at saka sa ating BFF dyan. Caramel Multivlog. Salamat sa mga nagdikit. Thank you so much guys. I love you all. Hindi ako guys makashoutout na kasi andyan si Lolo. Ayan, bibigyan ko na lang kayo ng papaya. Ayan guys, kumain tayo ng mga prutas para hindi po tayo magkasakit. Lalong-lalo na yung orange. Ayan guys, hanggang dyan lang yung aking vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much. Thank you for watching.